Ayan ang ating sisig tupo. Yan o. Oh. The best mga tropa.
So yan mga tropa, luto na ang ating sisig tufo. So bago ang lahat, nais ko muna magpasalamat sa ating mga subscribers, followers, sa mga OFWs, yan, sa mga viewers, silent viewers, ayan, shoutout sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong mga suporta. At syempre sa napadaan sa ating munting channel, huwag niyong kalimutan i-click ang notification bell, mag-subscribe, at mag-comment, share, at like. Okay, kain na tayo mga tropa. Ayan ang ating sisig tufo. Yan o. Oh. The best mga tropa. Pwedeng pampulutan, pwedeng pang ulam, at pwedeng pang business. So yun. Thank you. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye.